pinakain ko, ito na ngayon. Ito na siya ngayon yung pinakain ko. Ayan. Ganyan na siya kalalaki ngayon na mapipintog na siya. Ayan, may mga bukulak pa sa isasalin ko siya ulit sa isang lagayan. Nakagayan nito. Ganitong lagayan para malinis tingnan. Dati, yung pinakain ko na yon, ganyan lang siya kapayat. Ayan. Ganyan siya kaliliit. Ayan. Pero tignan nyo ngayon, nung napakain na siya, eto na siya, ang lalaki na. Isasalin ko siya ulit ngayon para sa magandang lagayan. Para mamaya, abangan nyo mamaya, kakagamba, pagkasalin ko kung gaano kaganda siya, kung napakain na. Okay, abangan nyo.